Kilala nyo ba yung mga motovlogger? Yung Pampanga motovlogger, kilala nyo? Kilala nyo, sir? Sir? Hindi, hinahanap ko yung yung Pampanga motovlogger. Motovlogger pa. Doon ba? Ano sila? Saan? Doon pala. Ride Motovlog. Let's ride. Let's go. Woo! What's up, everyone? Welcome to my channel. This is Guerra Motovlog. Today is today. Kung kailan magpapakita ako sa kapwa ko motovlogger. Merong medyo lang kami, merong konting time sa meet up. Yan. Magmi-meet up kami dito sa may sa may NorthWalk. Yeah. Woo! NorthWalk. Yan, kaya shoutout sa Pampanga Motovloggers United. Shoutout sa inyo. See you there. Hindi ko alam kung sino mga pupunta dun eh. Pero mamaya makikilala natin sila. Kaya sa mga subscriber ko, kung nakasubscribe kayo sa kanila, kilala nyo sila, tiyak. Pero kung hindi pa kayo nakasubscribe sa kanila, mga ka-Joyride, subscribe nyo yung local motovloggers natin, no? Kung sino sila, puntahan nyo yung channel nila, baka nagustuhan nyo, o kaya parehas kayo ng motor, di ba? Nahiligan nyo yung ganong content nila. So, shoutout din sa mga subscriber ko. Sana naman madagdagan kayo, no? Alright. Ayun na nga. Bili muna tayo ng face mask. Face mask, kailangan ng face mask. Wala yung black ko na face mask eh. Wala yung black ko na face mask, di ko makita. Yung naka-smile. Bili tayo yung face mask kasi malikabok. Saka isa pa, mabawin lang ako. Mabawin lang ako, baka maamoy nila, nakakaya, di ba? Bili muna ako, no? So, abangan nyo na lang mga ka-Gray Ride, no? Mga pups, mga bright, kung sino mga nandun. Kilalanin natin. Sila! Bili mo lang akong face mask. Okay. Balikan ko kayo. A few moments later. Hi! Woo! Dito pa lang ako sa may Balibago. May tuloy pa lang ako. So, buti hindi masyadong traffic. Ewan ko lang doon pagdating doon sa may malapit sa Clark. Mukhang marami sasakyan na rin eh. Woohoo! Gusto lang ako mag-join ng gabi ah. Medyo yun lang.
Ay, ay, ay! Ito na sinasabi ko, yung traffic. Yung traffic nga, oh. Grabe. Traffic dito. Singit-singit lang, joyride. Ay, ay, ay. Woo! Alright. Papasok na tayo ng Clark. Woo! Hanapin ko pa dito sa yung NorthWalk. Saan ba banda dito, NorthWalk? Anak ng... Saan nga ba dito? Yun, go. Ito SM na. Papasok pa ako ng Clark siguro. Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Lumiko! Lumiko! Alright. Stay on your lane daw. Ngayon lang tayo talaga gumagana. Woo! Ha! Papuntang Esitec Industrial Estate, CDC. Alam ko, diretso lang eh. Diretso lang tayo. Woo! Tunnel! Oy, aeroplano! Babagsak! Baba oh. Yan kasi airport eh. Woo! Tay, saan dito yung ano? Liligaw ata ako ah. Parang malakas ang windows ah. Eh, naririnig nyo ba ako? Ay, naka NorthWalk, NorthWalk. Baka tumalo na yun ah. Sa may NorthWalk. Yes. Baka antabayanan ko kayo. Antabayanan. Update ko kayo, nandun na ako. Alright. Ay, naku. Saan ba entrance na NorthWalk? Ayun pala NorthWalk oh. So, saan ang entrance? Pwede na ba akong gumo? Mahuli pa ako dito ah. Go daw. Pero saan yung entrance no ano? Sa kabila pala yung NorthWalk oh. Anak lang. Saan tayo dyan? May U-turn ba dito? Slow down. Use right lane. Use right lane. Siraan. Rayatang U-turn na. Naku, di yata U-turn to. Ah, U-turn. Wala naman nakalagay na no U-turn eh. Okay, pasok! Alright! Baby! Woo! Teka, chat ko muna pala sila. Baka nauna ako doon, nakakaya. Woo! Sisimplihan ko lang. Nakakaya, baka nandun. Nakakabahan tuloy ako. Saan ako? Saan ako? Magtatago muna ako. Because I'm a mass rider. Dito ako. Tatago muna ako dito. Okay. Alright. Tataguan ko muna sila mga ka-joyride. Eventually. Nandun daw sila sa may side. So, tara.
Saan ba yung side na yun? Maraming side eh. Tayo, wala yata akong dalang pera. Lampang kape. Saan pa kayo manlilibre sa akin dito? Sa may side daw sige. Sa kabilang side ako pupunta. Alam ko na. Dito mga nakapark yan. My side. May pangalan bang my side dito? Kainan na my side. Hahanapin ko kayo. Ayun. Motor niya ano to ah. Ayun, nakita ko na sila. Sila ba yun? Hindi, construction worker ata yun. Ayun, nakita ko na. Tago muna tayo. Anak nang. Ray, ba't ka tumatago? Ayun, nakita ko sila. So, naglalakad-lakad tayo doon. Diba? Ay. Lalakad-lakad lang tayo doon. Nakaka-ride. Tapos tatanungin natin kung ilalaban nila ang Pampanga Motovloggers. Alright. So, ayun na. What's up? Kalak na ba itong ano natin? Ay, saan ako dadaan? Itatago muna ako. Ay, walang daan dito. So, shortcut sana ako eh. Saan makikita nila ako? Ito, dito ko dadaan tayo. Ito, dadaan sa gilid, mga gray ride. Hindi nila makilala. Kilala niyo ba yung mga motovlogger? Yung Pampanga motovlogger, kilala niyo? Kilala niyo, sir? Nandun po sila. Sir? Ano? Hindi, inahanap ko yung ano eh, yung Pampanga motovlogger. Motovlogger po. Doon ba? Ano sila? Doon pala. Basta bro. Ano ulit? Si King Moto. I never wanna hold you back. I wanna give you every chance to make it. Saka si ay. 我们一起睡猫觉，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇。 Ito si Aiten. Ito yung ako moto eh. Isang dalagang Pilipina. Ay, nakita kong isang babae. Ito eh. Saka si Sir. Ano pangalan mo doon, Sir? I tried so hard and got so far. Ayun, si Ka-Rider pala. Saka si Motobis. Ito malupit eh. Bis na bis eh. I just wanna stay in the sun where I find. I know it's hard sometimes. So, lang ako bro. Saan mo yung share bro? Ay, saglit lang ha. Nagulat ko sila. Makagaya ba ito? Right. So, ang init, no? Whew. Sige, daming muna ka sa kanila. Bro, anong channel mo, bro? TV, hindi mo naka-play. Subscribe.
A few moments later. Ride safe, bro. Ride safe. Ride safe. Bro, ride safe. Bro, ingat ha. Tara, sabay tayo. Uwian na kami. Ay! Dadapa pa ako. Palang Pampanga Motovlogger United. Ilan pa lang yan. Yung iba wala eh. Medyo meet up konti lang. Sa mga motor nila oh. Sayang di ko na-test yung mga motor nyo. Susunod. Ito kaya ng RK. Ito ba kanina ba to? Di po sa akin yan. Ito po isa akin. Nag-iisa. Alright. So, pauwi na kami. Whew. Kawig ng Neptune ah. May natry ako ng Neptune, ganda eh. Oo. Para ano yan, magkapatid. Nagawa mo. Ay. Sa labas ka rin? Tara. Hello, Venus. Ay bro, sticker mo ano lang. Bro, ang pogi na no. Pogi na bro. Ingat bro. Bro, ingat. Dito ka, sige. Maraming salamat sa panonood, pagla-like, pag-share, mga ka-Joyride. At sa mga nakasama ko, maraming salamat sa inyo. Subscribe. Ingat. Subscribe to my channel and subscribe din kayo sa mga channel ng mga Joyride, no? Mga papas, mga bride. Woo! Pasok. So, this is Guerra Motovlog. Ciao. Log out. Out.